Welcome back. Unboxing na naman tayo. Ayan. Kaka-receive lang namin itong item na to. So, let's go. Start na. Tik, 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 tik. Binili namin to kasi para ma-address yung concern namin sa gaming. Kasi this item makakatulong siya para mas mapaigi yung flow ng internet mo sa bahay. Nakikita nyo na naman siguro. Ayan. Putin pa natin. This is the one of the newest and top of the line item as of this video. Hirap buksan. There you go. Oops, hindi pa yung resibo. Okay. Alright, this is the ASUS RT-AX55 dual band RT-AX55 smart Wi-Fi 6. Yan, Wi-Fi 6 na po siya, and 802.11ax router. Yung front niya ito, kita niyo sa taas. Puro ko lang itong camera. There. In front. Ito yung ilalim. Ito, mababasa nyo. A mesh technology with 802.11ax wireless backhaul ensures stable Wi-Fi in every corner. Perfect. Ayan. Ito yung likod. Ayan. Napakadito yung setup niya kung paano and all. Ito yung kabila. Sa sides, pakita natin. See? Baliktad. Oopsie. Ayan. Yung connector niya sa likod. Meron siyang reset button, WPS button, power button, DC socket, 1 and 4 gigabit LAN. Ito yung harap. Buksan na natin. Using the ten-ten-ten-ten. Meron ako mga previous videos na nag-unbox din ako ng ibang devices, and if you want to makita niyo yung iba pang in-unbox ko, mag-subscribe na kayo. Ayan. Sunod sa gilid. How do we open this? Ganun, okay. 1, ito. 1, 2, 3. Tanan! Ooh! Wait lang. Hindi kasha. Tamam. Okay. So, unang-una, yung ano ba to?
Advanced Wi-Fi helper tip. Ayan. Para siyang manual. Next. VIP member. Diba? VIP member. Sana all. Ayan, fill outan lang yan. With code. Okay. Ito yung Ethernet cable. This is the power brick. Yung length niya malamang 1 meter lang to. Yan. Ito kakaiba siya. Kaya meron siyang adapters. Yan. Yan, adapters. Power brick and adapter. Ayan siya. Ito pinaka-highlight. Ay, meron pa sa ilalim. Tingnan natin. Owner's manual. Ayan. Pinaka-highlight ng lahat. Ang ASUS Wi-Fi 6. O, diba? Ito nyo naman. Sa dami ng antena nito. Ewan ko na lang. Ayan. Ito yung ilalim. Ito. Diba? Okay. Yung itsura niya ganyan. Cute. Ganda. Yung box niya ito na. Wala na siyang laman. Pwede lang lagyan ng itlog yan. Balik tayo dito. Yung itsura niya, it has 4 antennas at the back. Katulad nga nakita natin sa box. Andyan yung LAN, 4. Ito yung power cord reset and all. Ayun. So, yan. Ang unboxing natin today. Review para sa next video. Subscribe na guys. Bye!